Hey guys, and welcome back to another Shopee episode, and today aalamin natin kung legit ba ang mag-offer or tumawad sa mga sellers sa Shopee. Legit nga ba to? Pagbibigyan kaya tayo today? If you're interested, please keep on watching. Ayan. So, naging interesado ako mag-make offer kasi madalas ko siya nakikita lately. Kaya, ito-try natin siya today and I want to share this with you guys. So, baka kasi later gusto nyo rin siyang itry and wala namang mawawala. Yan. So, well, re-record ko na lang siya guys kasi baka matagal mag-reply si seller. Ayoko naman mapahaba ang video para lang sa ganun. Alright, so, okay, so ito yung napili kong shop and dahil uso mga terno-terno ngayon and medyo nagugustuhan ko rin siya. Yan. So, ito, at 150, okay na. So, 150 ang kanilang benta dito. So, try lang natin mag-make offer. So, piliin natin yung Garfield. Yan. So, chat natin si seller. So, click natin yung chat icon dito sa baba. And then, yan. Then, click make offer. Yan. So, tawad tayo, guys. Kahit 5 pesos lang. Yan. Syempre, pag tumatawad naman tayo, guys, syempre, seller din naman ako. So, nafe-feel ko din naman yung seller side. So, pag tumawad naman tayo, guys, wag naman yung barat, 'di ba? So, at least may kaltas lang, lalo kung medyo madami naman siguro bibilihin natin, pagbibigyan naman tayo ng mga sellers diyan. Kasi, syempre, business is business at the end of the day. Okay. So, yan. So, try natin. Send natin to, guys. Moments later. Ayan guys, so nag-reply na po si seller and pumayag siya sa 5 pesos na pinapabawas ko. And dediretso din pala siya sa shopping cart mo and ready for checkout na siya sa price na in-offer mo. So that's a good thing. Okay, so astig. Para sa akin kasi guys, ang astig lang na tong make offer kasi parang tumatawad ka virtually din sa Shopee or wala, sa online, di ba? Yan. Anyway, first time ko tong gawin guys. Sorry naman sa mga medyo nakakornihan dyan. Anyway, shout out kay seller. Thank you at pinagbigyan mo ko. So, yung shop nila is Bash and Peeps. If you wanna go and check their shop for ang mga puro terno guys and inspired shirts, yung benta nila, baka magustuhan nyo. Hello na rin po kay seller kung nanonood ka. Ayan guys, so ganun pala mag-make offer or tumawad sa Shopee. So legit naman siya guys. Pero syempre, may mga sellers din sigurong tatanggi sa offer natin. Pero lawakan na lang natin ang pag-iisip natin guys. Kasi sabi ko nga kanina, business is business pa rin naman guys. Okay? Alright, so that's it for today's video guys. Short, quick video. Pero sana nag-enjoy ka or may natutunan ka or gusto mong itry yung make offer. Let me know sa comments sa mga make offer story nyo kung meron man. Thank you for watching guys. Pag bagong daan ka lang sa channel ko, ako pala si Jess and baka naman gusto mo mag-subscribe sa channel ko. And magkita-kita tayo ulit guys sa ating next video. Bye-bye!